Sa pangalan ni Jesus. Amen. Hindi ko Sige. makakapag. Nagalit ka sa kanya. Nainggit ka. O, sige. Huwag ka na magagalit sa kanya, ha? Bakit ka naman nainggit sa kanya? Isa lang siyang katulad kong tricycle driver. Naintindihan mo? Wala namang kita ang tricycle driver. Depende rin sa diskarte ng pagpapasada. Tanggalin mo na yung dasal, ha? Sabi ko na nga ba eh, maangkin nakagalitan to eh. Tingnan mo, nakuha ng isang tao, di ba? Sige, tanggal. Tanggalin mo yan. Galit ka sa kanya. Nainggit ka lang. Inggit na inggit ka lang. Bakit ka naman nainggit sa tao nito? Bigyan mo nga ako ng dahilan. Madiskarte. Nagtatricycle ka rin, di ba? Oh, sige na, tanggalin mo na. Patatawarin kita bilang alipin ng aking ama. Sana patawarin ka ng taong ito. Saan mo natutunan ng pagdarasal dito sa katawan ng taong ito? Saan? Ha? May lahi kayo? Basta galit ka sa kanya, nainggit ka. O, sige, kalas. Bisa mo. Pag hindi mo tinanggal yan, lilipunin kita dyan. Hindi ubos. Ubos. Pag hindi mo inubos yan, pipilipitin kita. Nainggit ka na naman sa kanya. Sige. Bakit pag gusto nyo mainggit sa tao? Wala ba kayong abilidad para ibigay sa akin ng aking ama? Binigyan niya kayo ng abilidad. Kung may abilidad dito, magaling dito may diskarte. Di? Gawin mo siyang inspirasyon. Naintindihan mo na? May anak ka na. May anak ka na ba? Wala. Ilan ang anak mo? Dalawa lang. Babae, lalaki? Kaya sila lalaki? O, sige, ito tatlo anak, ikaw dalawa ha. Sige, kalas. May trabaho sa mo? Po. Ilan anak? Tatlo. Ay, apat. Apat po pala. Tapos ikaw, dalawa anak, ito, apat anak nito ha. Kalas. Oy, hindi ito tatay mo. Hindi yan ang Hindi tatay yan. mo. Apat po anak nila. Hindi na siya yan, ma. Dalawa lang daw anak. Hindi siya yun. Mm. Hindi siya yun. Itong nakasanib, dalawa ang anak. Ah. Ang itong nasa loob, apat ang anak. Apat ang Kalas. Inukulan niya ito. Ah. Kaya nga sabi sa'yo kanina, hinawakan ko yung ulo niya, may taong nakasagutan niya. Di ba tama ako? Nga po. Kaso sundok ko lang ng galit. O, Sobra. narinig ka, di ba nainggit? Nagagalit daw siya, magaling daw mag-diskarte. Tigilan mo na to, magkasamahan kayo, diintindihan mo, di ba? Hindi ko na alamin ang pangalan mo, di ba? Dalawa anak mo. Malaki na yung pangalan mo, hindi? Sige, ilang taong ka na? Hindi ko na alamin ang pangalan mo. Hindi ba ang pangalan mo, ha? Sige, magsinungaling ka na magsinungaling. Pinapatawad ka na ng aking ama. Kalas! Pag ano na nga po sana yan, Apo yung operation sa liver nga doon, Sa bato. sa bato po, kidney. Meron siyang halong kulang. Kaya nga po, Hindi mawawala. kaya nga po na ano namin dito. Sira ulo ba yan? Magsasabi na siya. Ano? Dalawa nga. Dalawa anak niya, apat anak. Apat ang anak niya. Kalas! Huwag mo na itong ulitin, ha? Magpapasko na, patatawarin ka ng aking ama. May apo ka na ba? Wala pa. Bigyan na lang kaya kita ng sakit. Balik ko sa kanya yung sakit. Gusto mo, sa'yo na? Para hindi ka na rin makapagtrabaho. Gusto mo? Pasalamat ka, nagkaroon ng pandemic ka. Uulitin mo pa to. Ulitin mo pa o gagawin mo pa? Hindi na. Sige, kalas. Huwag mo na itong gawin, ha? Tanggalin mo lahat yung dasal. Bilisan mo. Bilis! Pag hindi mo yun alam, popolokpokin kita dyan sa loob ng katawan niya. Gusto mo, pabagahin mo to. Lalagyan mo to ng kuryente. Lalagyan mo na kita ng tubig at kuryente. Gusto mo? Okay, kalas. Bilisan mo, naiingit ka sa kanya. Magaling sa magdiskarte. Bakit ikaw wala katiwala? Siguro tamad ka. Kaya ayaw mong magano. Ano gusto mo yung pasero lalapit sa'yo? Sasabihin ng pasero, siya pa magmamakawa sa'yo. Kaya nga ang tricycle, sweet lover. Kailangan magaling magdiskarte. Ay, naku. Ano magagawa mo? Magaling siya magdiskarte. Kailangan bobola ka rin sa pasero. O, Sam, sir, ma'am, dito pa kayo sumakay. Dito, anong pupo yan? Okay, tara. Huwag mo na ulitin to, ha? Patatawarin kita bilang alipin ng aking ama. Sana papatawad ka rin ng taong ito. Tatanggalan kita ng kapangyarihan. At ito'y tatanggalin ko sa iyong mga mata at isipan. Manatili ka sa aking ama. Sana'y pamatawad ka ng aking ama. Magpapasko na. Meron pa wala na? Hinto mo na yan, ha? Ibaba mo yung kamay niya. Huwag, uulitin mo pa to.
subukan mo pakalaman ng isip niya, pupugutan kita ng hininga. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, tinatanggalan ko ng bisa ang lahat ng sino man nagdarasal sa katawan ng taong nito, ang lahat ng itong mga sakit nito, pansamantala. Salamat ka. Nagre-request ang aking Ama na patawarin ka na niya. Huwag mo nang ulitin to, ha? Naintindihan mo? Sana mapatawad ka ng taong nito. Humayo ka sa pangalan ni Jesus. Amen. Di na tabata. Ano pangalan mo? Noli. Ilan taon ka na? Ilan anak mo? Ano asawa mo? Babae, lalaki? Babae. Joke lang po yung tanong yan, ha? Ano tagin nito? Anong trabaho ng asawa niyo? Nasa ibang bansa? Ba't sabi mo, dalawa anak mo? Makinig ka muna, sir. Ano yung anak mo? Face mask, ayaw mo ng face mask. Yung face mask nabibili, sakit hindi nabibili yun. Ba't sinabi mo dalawa anak mo? Tinatanong kita siya. Roy, pagping ka sa akin. Ba't nagsasabi ka dalawa anak mo? Tingin ka sa akin, ba't may sinasabi dalawa anak mo? May naalala ka ba? Tinatanong po kita kung mayroon ka naalala. May naalala ka, wala? Tulog pa yata isipan ni Kuya. 3 times in Jesus' name. Amen. Sabi mo. Amen. Anong pakiramdam mo? Kasi walang balancer. Wala. Nawala ng alaala tatay mo. Kalimot. Nawalan siya ng alaala. 7 minutes, Kuya. Sige, ito na lang tanong ko sa'yo. May nakita ka liwanag madilim? Madilim? Ano yung dilim? Pwedeng patayin ng ilaw, etc. Ano? Wala. Hindi ganon. Basta madilim. Bakit parang kanina yung katawan niya parang takot na takot mo? Mukhang ang tingin ko naman dito sa ano mo siya? Pinsan, mukhang tigasin. Opo. Pero ngayon, kanina, Lambot. hindi siya nalambot. Parang napaka ano ng katawan niya. Wala. May nagtatrabaho sa'yo, Kuya. Inggit daw siya sa'yo dahil magaling ka daw dumiskarte. Hindi niya alam na kinukulam siya. Wala siyang alam sa sinasabi niya kasi hindi niya maalala. Kasi hindi gagalaw si Magnetico. Diba sabi sa'yo, magpapalit kami ng dasal. Opo. Napakalakas nito at hindi to biro. Papatayin ka niya sa sobrang galit niya sa'yo. Tama ako, di ba? Humawa ka sa tricycle at napasok ang isip mo. Ano pakiramdam niyo? Parang gumanggang pero parang na ano. Siyempre, hindi ko pa naayos yung balance ng utak mo. Pero anong pakiramdam mo? Magang na. Oh, dito na natin yan ayusin, ha? Dito parang gumaang na yun. Gumaang na rin yun dyan. Oh, Parang ano? matitigas to, ginaganon ko lagi to. Kasi Ngayon malambot na. alam. Oh, nawala na. Nagbago ng mukha niya. Nagkaroon na siya ng ano. Pero talaga hindi dalawa anak mo. 4 to, anak ko. 4? Dalawa kanina eh. Paulit-ulit mo sinasabi, dalawa anak mo eh. 4? Oo nga, nagising na siya sa katotohanan. Nakatingin yung anak mo lalaki, oh. Hindi na tulala. Nagugulat siya, dalawa lang binabanggit mo. Baka meron ka pang anak sa labas, sir. Wala na. Salamat, thank you so much. Ayusin ko na lang yan. Kandali lang yan. Nawala na pala sa...